mo bang sabotahin ang relasyon ng ex-partner mo? Kasi nga gusto mo pa eh. Kasi nga mahal mo pa eh. Kaya mo ba yun? Yun yung shinare sa atin ng top secret caller natin kagabi. Gumawa siya talaga ng paraan para magkabalikan sila ng kanyang ex-boyfriend and in the end, naging successful naman ang kanyang pagsasabotahe sa relasyon ng kanyang ex-boyfriend dun sa bagong dinidate. And currently, sila na raw ngayon. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng kanyang ex-boyfriend or should I say, boyfriend na ulit na meron siyang ganung klaseng penlano. Kasi pinag-aralan niya yung bagong dinidate nung nung jowa niya. Kaya subtle na siraan niya sa kanyang jowa. Anyway, we really do foolish things because of love. Naniniwala ka ba doon, kabisyo? Na minsan may mga ginagawa kang nakakaloka. Medyo tagilid. Magmumukha kang tanga sa ngalan ng pag-ibig. Oo, nakita kita. Nakita kita. Naramdaman kita. Na yung tipong sabi mo, hindi ko na babalikan to pero binalikan mo pa rin. Yung tipong binalikan mo yung ex mo tapos paglingon mo, wala ka ng kaibigan. Well, I guess ganun naman talaga ang pag-ibig. You just have to choose that person na worth it ipaglaban at mahalin. Na kahit hindi sang-ayon ng buong mundo, gagawa kayo ng sarili niyong mundo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi niyo ako makakasama ngayon, kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Hiniwalayan ko ang boyfriend ko dahil nagparamdam ulit ang first love ko. Yung akala mo patayin na yung nararamdaman mo doon sa una mong minahal, pero nung bumalik, boom! Natulog lang pala yung nararamdaman mo, yung damdamin mo, natulog lang, nag-sleeping beauty lang. Nagpahinga lang. Pero hindi naman talaga nawala. Hindi namatay. Kung papipiliin ka, sino ang pipiliin mo? Yung current na jowa mo? O yung first love mo? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love
sake!